Tayo ngayon sa Alaminos. Grabe ang init. Sa makikita nyo. Ayan. Hintay kami ng masasakyan namin. Paparegister tayong iba eh. May Mark! Ga! Gap tayo ng kasama si Mark. Yan. Dito ka lang, Mark. Mga akong kasama eh. Saan na na-plug? Saan? Hindi tayo malalaglag dyan. Mark, excited ka lang, Mark. May bayag ah. Garante. Tulaya. Tulaya. Lango yung tala, sirin. Lango yun? Grabe, Mark. Ano nga maghawak, Mark? Baka mo, dito ay harap mo sa akin. Yan. Sa mga tagapayambang dyan, bisitahin nyo ang page ko, Russell Punyo Production. Tapos, huwag mo masyadong lapit. Hindi naman. Tagal ang init sa... Ito, inirap mo doon. Ano ba? Yun, mga tol. Ganda ng 109 Island. 109? 99 na lang yan. 99 na lang 99 na lang, lumubog yung isa. Bakit lumubog yung isa pa rin? Ah, mabigat. Kaya lumubog. Ayan. Sino bang may rush guard? Rush guard. Meron ako. Lifeguard. Life jacket yun. Life jacket. Lifeguard din yung nagliligtas. No. No, mga tol. Hi, Charlie. Charlie! Oh, mag-report daw. Okay. Gugulo na sila. Hindi ko kami nanyatasmin. Kay Alex. Dito na Okay, sa camera. Yun. Mga nagugulo na sila sa attendance. Good Island. Lagi mo lahat yung lubugmat. Alagmat niya. Uy! Yun. Yan si Kagawad yun. Si Tedlay Kagawad. Kagawad. Hello po, andito na po kami sa Sa? Rhode Island sa Alaminos. Tapos? Hello guys, I'm Erica. Meron din po kaming YouTube channel. Subscribe na lang po kayo. May YouTube channel daw ba sila? Yung pangalan po namin, Merida Malia. Subscribe na lang po kayo. Bye-bye. Kay Alex, ano masasabi mo? Excited ka na? Ay, excited ako maligo. Yun, malupit. Saan ka maliligo? Lumangoy ito. Marunong ka lumangoy? Saan? Marunong ka lumangoy? Saan? Doon? Paano lumangoy? Marunong ka lumangoy nga? Siyempre. Yun. Ay, madam. Excited ka na? Yeah. Yes. Saan pupunta? 100 Island. Welcome to 100 Island. Siyempre. Saan island ka pupunta nga? 101 Island. Hindi mo alam? 100. Ano? Sa Governor's Island. Sa government. Ay mo sa ano? First time. Una po sa Pilgrimage Island. Doon po yung may Tapo. estatwa. Estatwa? Estatwa, oh my God. Sa may Estatwa. estatwa po. Estatwa. Sa may Dapat in-English mo na lang daw, statue, sabi ni Mark. Uy. Katayin mo ka mo, Mark. Mark! Say hi. Say hi. Magkano ngay? Video. Video ba yan? Hello po. Now, nakasakay na po kami ngayon sa barko. So yun. Dito barko. Ay, pangkalang pala. Kalang. Okay. Kanina pa kami mga... Grab. Nung oras kami dumating dito mga... Bakit po yung Mga hassle nine. na? Hassle Tapos na. sasakay kami mga anong oras na. So
already na. 12 na ata eh. 11. 11. Mga dalawang oras kami naghintay. Gutom na dito. Halo-halong ano na po. It's Nararamdaman. emotion na to. Hindi na ako natutuwa. Nung una okay pa pero ngayon hindi na talaga nakakatuwa eh. Lalo pati iniiwan yung dalawa namin kasama. Ay, tataluraran ba? Ay, gwapo. Ay. Let's go, let's go! Madilim, madilim. Yan.
Yung mga kasama namin, doon na. Baka doon pupunta. Magkatabi tayo sa duyan, sa ilalim ng buwan, buhangin sa ating mga paa, ang dagat ay kumakanta. Matagal na ring magkakilala, minahal na kita simula pa nung unang makita ang iyong mga mata. Sana ay wag nang matapos to, pag-ibig na para lamang sa iyo. Wow, wow. Gusto kong tumalon sa dagat, ikaw ang Scout Island. Mabasa. Ganda naman ng build purong bato. tumalon sa sayaday. Ikaw ang sa iyo lamang ang puso ko. Sumayaw, sumayaw, sumayaw tayo sa ilalim ng araw. Gusto kong tumalon sa sayaday. Ikaw ang Ito tayo. Chipaeng! Yahoo! Nabasa dyan cellphone ko, nabasa. Okay. Kini, ito manay. Anto manay. Dudug ka man naliwa manaya. Aputer. Tayo ay, gusto tayo dito masyadong maliwanag. Kung napapansin nyo, marami ditong lumot. Parang ganito. Lumo. Hindi asin. Chipaeng! Yeah! Nabasa ito dyan. Marami kilmala, nagapaw, ngayon ma. May video ya, video. Ang kapulante na ladami ko ga. Ito, mahanga ito dyan. Mapapalta pa bes, ni. Yahoo! Yahoo! Ang sarap-sarap. Ha? Mayaw! Magkatabi tayo sa duyan, Image. sa ilalim ng buwan, buhangin sa ating mga paa, ang dagat ay kumakanta. Matagal na rin magkakilala. Hello, papunta kami pilgrimage. Hoy, hintayin mo ako. Yo, madlang people. Pupunta nga po pala kami sa Sa Maliwer. country na kami. Ha? Kalahati na po kami. Grabe. Pagod na ako agad. Pero kaya ko pa. Kaya natin to, boy. Na kami. Grabe. Sayo. Ooh, this is the Last Supper. Alright.